Ay papa! What's up mga goy? For today's video, Feb 2 ngayon. At Feb 2 is Sigay Festival, Kalutan at Dalan in Binmaley. So, pupunta tayo doon, magbablog sa Kalutan at Dalan. Pero bago ang lahat, bibili muna tayo ng pulutan at maiinom. So, let's go! Let's go! So, andito na tayo sa Lola Jean's Deli Shop. Nandiyan si Kuya Ed. Yes? Shoutout kay Kuya Ed at binuksan niya yung shop niya kahit linggo para makabili tayo ng tuna panga. Ito yung mga tuna panga. Tuloy ka na sa camera. Taba! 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 Magkano per kilo? Yan, ang per kilo dito ng panganan tuna, 250 pesos. Napakamura. Pangantot. Pangantot. Panga, tsaka buntot. Panga at buntot. Pag pinagsama, pangantot. Oh no! At hindi lang panga ang mabibili dito, madami pa. Madami pang iba. What? Yung little SNR. Oh? Ang Little SNR ng Dagupan City! Ayan, sinara niya na yung pwesto niya. Binuksan lang talaga para sa akin. Wow! Maraming salamat, Kuya Ed! Yeah, no problem. Pag bibili kayo dito kahit madaling araw, bili kayo pag bubuksan niya kayo. Dito na kami sa Binmaley! At nakahanap kami ng parking. At pupunta na kami sa mga grill. Hanapin namin yung grill ng JCI. Meanwhile, Ano, mga adik sa mangga? Mga mangga adik? Sarap ah. No. Mangga ka ba? Kasi mangga gamit ka. Dito na kami ngayon sa Binmaley at dito ngayon ang JCI Binmaley Sigay at andito yung presidente namin. Ayan o. Si JJ at mamimigay kami ngayon ng libreng wet wipes per table dito sa Kalutan at Dalan. So, let's go! Oh, sabay-sabay kayo ha. Happy Sigay Festival ha. 1, 2, 3, go! Happy Sigay Festival! Yan, walang ka-energy. Oh, sige, umpisa na ba natin? 1, 2, 3, fire!
kami ng libreng alak. Pumunta lang kayo dito, libreng alak. Pulutan. Libre pulutan pa. Yung pulutan, panganang tuna. Wala ka nang masasabi doon. Sabi ko na Barbie eh, oh. Sabi ko na barbecue eh, oh. Sabi ko na barbecue eh, oh. Ligliwa Productions. Yan, libre alak. Isat mo na, tapos i-refill ko ulit. Libreng alak. Oh, 4 kantos yan. Oh, libre alak na, libre pulutan pa, oh. Sige. Hop, libre alak. Libre alak. Hoy, inumin mo na, inumin mo na. Woo! Kunwari ka pa, kunwari ka pa. Shout out kay Johnny Mercurio. Yan. Vlogger. Inumin mo na. Vlogger din yan. Subscribe kayo sa channel niya. Shot! Libre alak po, libre alak. Gusto mo uminom ng alak? Halika dito. Halika. Libre alak. I-refill natin yan. Ay, libre alak. Thank you, thank you. Isa pa, isa pa. Mamaya. Oh, isa lang ha. Hati-hati na kayo dyan ha. Yan. Libre alak. Yan, yung mga SK chairman, manginginom yung mga yan. Inumin mo, yan. Shot. Inumin mo. Hey. Yan. Ito, inaanak ko to. Libre alak. Yan. Shotin mo, tapos i-refill natin ulit. Libre na alak. Vice, kamusta? Okay lang. Ito ang Vice Mayor ng Binmaley. Sigay na. Yan, sigay na. Mamaya tutugtog ang parokya ni Edgar Mamenta. Yan, parokya ni Edgar Mamenta mamaya. Paolo Lopez. Yan. Karatan. Parang wala, isa pa. Balik ka lang dito, libre alak dito. Tignan mo, oh, alak na naman. Yan, oh, yan, oh. Roxar Melendez, MVP, Governor's Cup per season. Thank you. Cheers kayo, cheers. Cheers, yan, cheers. Karatan. Yan, wow. Pantat, lagay mo dito. Fantastic here. Yan, libre alak. Thank you, boss. Thank you. Lasing na kami dito eh. Yeah. Habang kami ay nagpapainom, may nagaganap po na operasyon dito sa may nagaganap na operasyon, no? Wow, hinati na nila yung panga. Hoy! Operahan na. Sarap yan, vodka. Pinausong timpla ni Innocenting Sanay. Ano yung power? Power 7! Pre, may problema. Ano yun? Wala akong bottle opener. Wala ba? Oh. Meron. Meron ka? Wow! Cheers! Quality! Paano i-subscribe? Yan! Shot! Yan, libre alak! Okay na Pangasinan. Yan! Maraming salamat po guys. Final song! Go see Mr. Su. Iinom ang kapitan! Kapitan! Sa RBS namin malay. It has been 45 minutes. Dapat talaga tapos na. Wow! Isa pa! Tibay! Sa kine! Lagyan mo na to.
Babalik! Nasa kaliwa. Teaser yun, teaser. Yun! Bottoms up? Kanina, matibay talaga yung Mark! Para sa'yo. Yes! Malay, sigat ako. Easy kay Councilor Jolly na lipit. Wow! Yan! Kwak! Uy! Lollipop! Wow! So ayun, dito na natapos ang ating vlog! Woo! Dito na natapos ang ating vlog! So, goodbye! Goodbye! To the sea for a getaway, car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea, moving away, can't you see?